Hi guys, what's your name? Can you say your name in the vlog? Aoy. Aoy. I'm James. Hi guys. Grabe guys, so napakaraming cheaper items dito. Yan ang mga sapatos, damit. Finally guys, nandito na tayo ngayon sa entrance ng Chinsui Temple. And ito guys, so nandito rin pala yung ang tawag dito. Ito palang Genting Highlands Resort. So ito nakikita ko na guys yung Chinsui ano yung Ilonggo? Chinsui Caves Temple. Yun yung pangalan niya. Ayan, nasa harap ko na siya. Pakita ko na sa inyo guys. Hello! Welcome here sa Chinsui Caves Temple. Ayan. Napakaraming kainan dito. Tagaytay feels to ah. Ayos, may mga kainan oh. Ayan, meron pa dito. Libutin natin sa taas guys. Mukhang maganda yung view. Pero ito guys, mag-picture muna tayo dito. I think ito yung best place para makapagpa-picture. So buti na lang guys ay nakapunta tayo dito. Syempre para makita rin natin yung kanilang history and syempre yung magandang view kasi para siyang overlooking view yun nandito sa likod ng tower na to. So ngayon, gagawin natin dito is magpi-picture taking muna, then aakyat tayo para makita yung overlooking view. After that, pupunta tayo sa Genting Highland Premium Outlet. So dun daw maraming mura kaya pinupuntahan din siya ng mga tao or ng mga tourists dito sa Genting Highlands. So isi-set up ko muna yung tripod guys and mamaya na tayo mag-check sa taas. A few inches later. Hi guys, what's your name? Can you say your name in the vlog? Aoy. Aoy. I'm James. Guys, nakilala ko sila. Sila ay mga Chinese national and ayan, tinulungan ko sila para makapagpa-picture dito sa Chinsui Caves Temple. It's hard to pronounce. Okay, thank you very much. Have a safe trip. Doon na ako mag-picture taking and kung gusto nyo makita yung mga pictures ko, puntahan nyo lang ako sa Instagram. So ito guys yung taas ng Chinsui Caves Temple. So nandito pala yung mga main attractions nila and yung history nandito rin. Ayan o. So hindi ko nababasahin yung mga yan guys, pero tingnan nyo guys oh. Ganda. Libre lang ito guys, walang entrance fee. Ayan, overlooking view. Yay! O, pakita ko sa inyo. Sobrang solid. Oh. Grabe. Grabe, nasa tuktok tayo ngayon ng Kuala Lumpur guys. Guys, tignan nyo oh. Ito yung mga nasa loob ng temple nila. So hindi na lang tayo papasok dyan kasi alam ko naman sagrado yung mga yan. Ayan, grabe. Ang ganda. Oh, may giant Buddha pa dun guys. So tama nga sila na marami rin dito ang religion ay Buddhism. Kaya tingnan yung palibot ng temple. Tingnan nyo guys, so iniwan ko yung gamit ko doon. Ayan, tas dun tayo nagpicture kanina. Sobrang solid ng view dito guys. And isa pa, napakalamig. Tingnan nyo guys, oh, mainit.
Pero hindi tayo haggard look ngayon, buti na lang. Oh. Kala nyo okay pala sa akin guys yung malamig na panahon talaga. Actually, para hindi tayo haggard palagi. Since yung mga vlogs ko sa Thailand, napaka-haggard ko dun. Ayun, ayaw ko maulit yung mga ganong itsura, diba? Tapos sobrang dami pang pimples. Kaya guys, baka naman, sponsor, Kaderma. De, joke lang. Pero ito lang yung kabuuan ng Shinsui Temple, guys. Gusto ko pa sana umakyat kasi nakakapagod maglakad. I'm tired. Pero napakaganda. Okay guys, done na tayo mag-tour dito sa Chinsui Caves Temple. And ang next stop natin is ang Genting Highlands Premium Outlets. And guys, nga pala, mag-grab lang tayo papunta doon kasi mura lang naman yung grab dito. And kanina binayaran ko is 7 ringgit lang. Kahit 2 kilometers. Galing tayo dun sa Genting Highlands and Sky Avenue, diba? So let's go na guys. Mag-grab na muna tayo. Yan guys, hindi pa rin ako nakakaalis dito sa Chinsui Caves Temple kasi nga wala pa rin kami mahanap na grab driver. So guys, yung nakilala ko pala kanina is hindi sila Chinese. Yung isa is Japanese and yung isa is Chinese Malaysian. So yun guys, dito sila nagve-vacation muna sa Genting Highlands and sasamahan daw nila ako dito sa trip na to. Kaya guys, papasabak tayo sa Englishan. So pagpasensya nyo na kung barok English ko ha. Mabait naman sila, naiintindihan naman nila ako. A few inches later. Guys, nandito na ako sa Genting Highland Premium Outlets. And makapagpa-picture na tayo doon. Parang mall lang din siya guys. Hindi tayo mga kasama ko guys. Bababa pa lang sila ng grab. So magtutour tayo dito. Ito guys, may unfamiliar store. Directly. Okay. Diba para siyang shopping mall doon. Ito guys yung design ng Genting Premium Outlets 2023. Ayan, yung mga kasama ko guys is medyo shy sa camera pero okay lang. Kasi at least nakasama pa rin sila sa tour na ito. And actually yung mga brand dito is Coach, Michael Kors. Actually puro luxury brands. Pero I think kung outlet ito dapat mura siya. Ayan, ito yung kabuuan. Very beautiful view. Oh, Genting Highlands. Do you want to take picture there? No. Genting Highlands. Or in the overlooking view? Yeah, sure. Okay. Let's go. Hi guys. So this one. So this is the map, right? Yeah. Okay. Oh, that's nice. Genting Highlands is more busy than here, right? Yeah. Okay. Grabe guys, so napakaraming cheaper items dito. Ayan o, mga sapatos, damit, Converse, Puma, diba? Renoma Paris. Ayan o, sale up to 70%. Grabe. Guys, kung may extra money lang ako bibili sana tayo sa mga ganyan kaso wala. So nandito na kami ngayon sa The Coffee Bean Tea and Leaf para uminom ng drinks muna. Kasi guys, gusto rin nila magkape.
And tingnan nyo naman guys, sinubad ko na yung polo ko kasi napakainit na dito. Actually malamig din siya pero yung katawan ko kasi is mabilis mapawisan kaya hinubad ko na talaga yung polo ko. By the way guys, yung weather pala dito sa GPO or sa Genting Premium Outlets is hindi ganun kalamig compared sa Highlands. Kasi guys, nandun sa Highlands talaga yung sobrang lamig, as in yung pumapasok talaga yung lamig sa katawan mo. And guys, so grabe, ang ganda ng view. Oh. Guys, kapag pupunta kayong Genting Highlands, isama nyo na rin tong Genting Premium Outlets and magdala kayo ng extra money para makabili kayo dito sa mga outlet stores kasi up to 70% off yung nakita ko na pinakamura. Few inches later. Bye guys! Okay, thank you very much. So umalis na ang aking mga kasama guys and magbablog na naman tayo ng solo lang. So magtatagalog na ulit ako guys. Kanina diba nahirapan ako sa English pero anyways nagustuhan naman nila ako kasi marunong naman ako makipag-communicate sa kanila guys. Happy rin ako na nakasama ko sila dito. At least hindi naging boring yung trip natin sa Genting Highlands, diba? At least may nakakausap tayo dito na national and also other race. Tips lang nila sa akin is ayun, parang don't be too friendly and don't be too trustworthy to strangers here in Kuala Lumpur. And also, yung mga gamit is ingatan nyo din guys kasi there are many pickpockets din. I think around city center. So, ayun lang guys. Actually, na-tour ko na naman kayo dito sa Genting Highlands Premium and wala tayong pambili. So, inisip ko kung i-end ko na dito or mamaya na siguro, sasakay muna tayo ng bus. So, ngayon, magsistay muna ako dito kasi inaantay ko pa yung bus which is ang trip ay 7:15 PM pa. So, ang time now is 5:30 PM pa lang. So, magsistay muna tayo dito for more than I think 1 to 2 hours. Papahinga muna, chill lang muna, ganyan, bago tayo bumalik sa KL Central or dun sa Kuala Lumpur City Center. And guys nga pala, mamaya ang agenda natin is pupunta tayo sa Jalan Alor or Jalan Alor Night Market sa Bukit Bintang dito sa Kuala Lumpur. So doon marami pa rin mga street foods, yun yung nababalitaan ko sa internet, and research din naman ako na there are many street foods that are worth pay or worth having. So, itatry natin yung mga street foods na yun. So, ngayon, chill muna ako dito. So, be right back guys. Babalik ako mamaya. Few inches later. Guys, bad news. Naiwanan tayo ng bus kanina pang 7:15 kasi close pala yung Awana Bus Terminal. And nag-grab na lang ako papunta dun sa binabaan nating terminal kanina, papunta sa Genting Highlands. So, yun guys, ang tips ko sa inyo is dapat i-take note nyo yung time kasi limited lang yung bus na nabiyahe from Genting Highlands to KL Central. Kaya mas mabuti na i-take note nyo na yung binigay ko kanina sa screen na schedule. So kung hindi pa, ilalagay ko na lang ulit dyan sa screen. By the way guys, nandito ako ngayon sa Grab Taxi and ang binayaran ko is 100 Malaysian ringgit. I think ang biyahe namin is about 1 hour going to KL Central. So okay na rin to kasi napagod na rin ako sa biyahe kanina. Always yung tandaan yung tips ko para yun makatipid kayo. Pero ito, enjoyin ko na lang guys yung view. Kasi ganun nga talaga yung mga nangyayari sa travel. May mga incident na nagaganap na hindi natin akalain. Finally, nandito na ulit tayo sa KL Central. And sobra yung pagod ko kakaisip talaga guys. Kasi walang tao sa counter kanina ng Ticketing Express. And limited na lang kasi yung bus. So grab ko na yung opportunity na makaalis na sa Genting Highlands. Kasi gagabihin na tayo sobra sa ating next vlog. Kasi gagawa pa ako ng next vlog guys. So yun lang, to sum up lang. Ang binayaran ko kanina sa taxi is 100 Malaysian ringgit instead of 10 Malaysian ringgit. So kung na-notice ko lang kaagad guys no, nasarado yung Awana Bus Terminal, di sana nakapunta tayo agad sa binabaan nating terminal kanina papunta sa Genting Highlands. Anyways, ganun talaga, hindi natin may iwasan yung mga ganyang pangyayari. So ngayon, sasakay ako ng tren pabalik sa Masjid Jamek. Manghang-mangha talaga ako guys sa KL Central. Kasi tignan nyo, para talaga siyang airport. Napakaraming transits, napakaraming kainan, restaurants, yan.
Halos lahat nandito na. So, asan yung papuntang Masjid Jamek? So, pabalik na tayo guys to Masjid Jamek. Yan na yung LRT. Laluan, Kelana Jaya. Okay, so parang LRT lang sa Pilipinas. Yan o. Welcome sa Doroteo Jose or Recto Station. Ang galing. Oh. Tapos guys, ang pinagkaiba lang is may harang sila. Para kapag may tumalon, yun, syempre, danger, delikado. Minsan may mga makukulit kahit sa Pilipinas, di ba? And ayun na nga guys, finally, nakabalik na tayo dito sa hotel. Grabe yung biyahe. Sobrang pagod talaga ako ngayon. Pero guys, meron pa tayo isang vlog na kailangan pang i-film. So, didiretso tayo after ko lang mag-conclude ng mga bagay-bagay simula kaninang umaga. So, yun guys, nakakuha na ako ng Touch and Go or yung may Rapid KL nila. Next guys, yung biyahe natin sa Kuala Lumpur Central going to Genting Highlands is exact 1 hour naman, hindi naman siya nadidelay. So, ngayon sa Genting Highlands guys, ayun nga, malamig doon. Kailangan nyo magdala ng jacket or top coat. Ayun. And guys, nga pala napakarami kong experiences. Nakakilala pa tayo ng mga bagong friends. Nasaraduhan pa tayo ng bus terminal. Nakaalis pa yung bus. Nangihinayang pa rin ako guys sa 90 Malaysian ringgit na nabawas sa akin. Pero anyways, okay lang. Okay lang talaga guys. Kahit short tayo sa budget, wala tayong magagawa kasi gusto ko na rin talaga makaalis kasi may kailangan pa tayong i-vlog and pagod na rin talaga ako. Gusto ko nang makaalis dun sa lugar na yon. I-take note nyo yung schedule ng bus going to Genting Highlands pabalik ng KL Central kasi yun yung magiging guide nyo. And guys, paki-check rin kung open yung Awana Bus Terminal around sa may Genting Premium Outlets para guys, hindi kayo magaya katulad sa akin. If you guys like this video, don't forget to follow me on my Instagram at Lost Furukawa and like my Facebook page Lost Furukawa. And guys, if you wanna do business or sponsorship with me, you can email me at lostfurukawa19@gmail.com. And guys, don't forget to hit like, subscribe, and notification bell kung nag-enjoy kayo sa Genting Highlands travel vlog series ko. And ayun lang guys, I really appreciate you watching my videos. See you again in another Malaysia vlog. Tara na, chibog na tayo guys. Bye!